Domino switch lang. Tsaka ano, gear oil, tsaka ano, change oil. Pwede ba na ito hindi gamitin eh? Pwede sana pang passing, boss. Meron ba tong passing? Meron ba tong passing to? Wala. Pwede sana kung pang passing to, no? Kung ganun lang. Gumagana siya eh, pag hold mo lang. Ayan, gumagana. Pero pag pipindutin mo na, hindi na. Ayan na, ganyan na. Ganyan na nga lang. Tapos magdudok na ako ng wire for all. Yung sa hazard ba? Kaya ba yun, Sir Van? Oo. Sa Iron Dipon. Wala ka pa bang hazard? Wala pa po. Ito yung naantay natin eh, bago kabitan ng hazard. Kasi nag-ride kami sa Marilaki. Hindi ko magamit. Ito yung unlock ng ng laser gun mo. Dito na siya malilipat. Pwede mong buksan. Kasi dapat ang gusto ko guys is yung Honeywell switch. Kaso hindi daw kakayanin kasi dito pala nakaka-connect yun. Yung Honeywell switch. Tatama daw sa kahan ng Mio Soul I. Kaya yun, Domino muna tayo. Malay mo next year maglabas ng Honeywell switch na pang Mio Soul I. Hindi mas maganda, diba? Ito lang yung nakabalot eh, no? So ito yung gusto ko dito, yung mayroon siyang ano, pang S-bar yan. Ayan o, pang S-bar yan. Ganda, ang ganda. Ayan, binabaklas na ni Sir Van. Mabilisan lang. Ito pa, magkaiba siya nito. Sakit. Ayan. Convert natin to dito sa sakit. Pero magkasukat naman yan, Pops, dito. Oo, kaso puputulin natin to. Ay, magpapalit po, no? Kukunin natin to sakit na to. Iba kasi to, yung pinaka no? Hindi magkakakas. Hindi pwede magkahiwalay. Kailangan natin kukunin din natin yung female terminal nito. Kakabit na. So Soul I lang ganyan, Pops, pero pag mga Aerox. Ito kasi pang Aerox talaga to. Pag plug and play to sa Aerox. Kasi hazard. Pag sa mga Soul, dito isakit, diba?
magawa sa inyo. Wala kang magawa. Kahapon may pasok ka. On headlight. High. On headlight. Laser gun. Passing laser gun. Left, right, hazard. Yun no. Ang kasama pati yung ano sa headlight no. Sa highlight. Salitan din sila. Combo. Ito yung on ng headlight. Yung may button. Ay may tuldok. Yan. Unang on, low. Tapos high. Tapos up. Tapos left, right, hazard. Tapos pag pinatay mo, yan. Pwede namang right, left, hazard pa rin siya. Ayun yung combination niya. Oo. Tapos on ng laser gun. Yan. S ka kaya dati pa rin to. Bago lang pa rin. On pa rin. Start, stop, engine. Motul. Change oil natin yun. Para makatikim naman ng ano, sarap-sarap na oil si Gris. Testingin natin yung Motul na oil. Sir, salamat. Ito na yung bago nating switch guys, domino switch. Meron na siyang hazard, meron na siyang on and off ng headlight. And nandito pa rin yung sa S natin. Fuel efficiency nandito pa rin guys. Tapos meron pa tayong passing light. Kasi ito dati yung on and off ng laser gun natin. Sobrang ganda ng ano, Motul na oil ah. Itong Motul oh, smooth na smooth lang. Bagong gear oil na rin tayo. So yun guys, sana may natutunan kayo. And kung gusto nyo rin magpagawa ng ganito kay Sir Van, kinonvert niya yung domino switch na pang Aerox papuntang Mio Soul I. Sobrang bilis lang guys talaga. Hindi inabot ng 30 minutes yung pag-convert. Saglit lang kay Sir Van. Kung gusto nyo magpagawa kay Sir Van sa Workx, yung link ng address nila ay nandyan sa baba. And yung link ng Facebook nila nandyan din sa baba. Guys, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to. Please click like and subscribe. Delzii out.